Assalamualaikum. Waalaikumsalam dayang, lanjal kau. Anti pakawahi na entong kang konobiusan mo. Ay huon dayang, yari dayang ah. Kansyo anak ta ini. Ay, amo na sana na nakinda ubay kanuto dula. Ay nauna kau rang, amo na ba ini? Ay, intag na yato lang, isibi-sibihay ni biyang malago na. Nanag-school ako yan o to. College na ka. Unang kiawa mo. Kuha ng kultong kang. NANI? Psst. To. Unang magkaunday ka niyo. Matawad sir. Ang kami nasiguring pataya, nasiguring kangkong, nasiguring ayam. Ano ba yung mga lasiguring ini? Lasi, ayam, lasi. Ano yung mga lasi yan? Astagfirullah sir, kuan sir, nasi giuling kau ng sir. Namay tayang giuling na Jakarta. Mayroon na dukaing. Ang isang sir dukaing. Ang kami barbecue, may guring, iba, di kuma. Okay na. Dana marikatahan, ba't tiap din ako? A few minutes later. Sir, yari na order mo. Ala, punga ko ng music na, makailo yan. Wala, may tayo sir. Favorite ko siya ni sir, mo yung pinakaman katalahan yung kutibo ko siya. Na. At time mo to sinabi, wayroon pa music bihan. Gato ba yan? Okay. Ano pa kayo mga daw ng kakaong ko yan? Sir, at time sinabi, wayroon pa kakaong bihain eh. Ha? Okay na. Kanto ko lang dangan, pangaw na dukain, buong ko rin di. Na, kumanda ka. Way pa. Kumaman, ikaw na kumato. Ano yung lamay na? Panglungkad na kau, yatong dalhamisahan. Di na dya kau. NANI? Omae wa mou shindeiru. Ina, away siya ni makaunin eh. Dual ko niya, buko giniwan sinuwi ni. Namun ko ini kau nun. Ay, bata ini. Ang kanang akaw papiyon, bang kau kumaon na tawari. Dili ka tasanang kot. Wesing ko. Katuko rito ah. Musimbang kamu dila ni pag-rugby ni ura. Indo, pila-pila ng kol. Ayun na ba ako dupang ay pag-rugby niyo siya. Ni paminyo na siya ang rugby. Alurang, bukon ba sa bangkol? Panghanap ko kami sapatos yaon. Aw na bang sapatos? Matawag ako sapatos. Di lang tanadya ka o. Kari ko, ayari ah. Kay mo na yun ya. Kamu yan di lang siya. Ni paminyo na siya ang rugby. Magsuko lang kol na ay nang kol? Mata nilalalain yung kol ni pag niya ini. Naalala. Ayaring pisita katuko bi rugby. NANI? の虜になってしまえばきっとこの夏は充